Nakikita nyo ba yan? Araratan, Pangasinan. Ornamental plants exhibit on sale. Kapag sinabing exhibit mga friends, ay pumunta na kayo dito dahil napakaganda ng mga halaman dito at talagang mapapabili kayo. Dinadayo po ng ating mga kababayan ang mga halaman dito at hindi ko alam kung may nanalo na. So ngayon pa lang ang announcement ng mga nanalo ng mga halaman. Tingnan ninyo mga best friend at mapapahanga talaga kayo sa ganda ng mga ornamental plants na nandito. Ang Pangasinan Horticultural Landscaping Society Incorporated. Ayan po, napakarami po sila dito. At talagang dinadayo talaga mga ka-best friend. Tara na at makitingin tayo dito at baka may mabili tayo mga ka-best friend. Panoorin ninyo po ito at talagang mapapahanga kayo sa mga ganda ng halaman. Aba, at nandito sa may CSI, Lugaw. O diba mga best friend, let's go! Galing na pasirin, tanang-nangan tayo rita naman. Kanya ini, gabay kuya ini. Wow, pearl. Oh, ang ganda. Ang ganda. Oh, ang ganda. Ano lang yung likising ko kayo lang dyan? Mama, yung pera ko na sa'yo lang din. Alam gani. Nawawala na ako. Oh, ano po? Usa polka. Ano to? Ang ganda naman ang bulaklak nito. Yes po, ma'am. Super bango yan pagdating ng gabi, ma'am. Anong pangalan nila eh? Ayan po, pangalan dyan. Nakasulat din na, ma'am. Uso Paltra. Parang ano siya? Parang dahon niya parang Indian beads. Ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Wow! Ano ito? Ang ganda. Yung sa panilig nito sa alam. Contest? Hanap ko siya eh, kasi alam ko nandito. Anthurium. Ang cute. Anthurium. Ano ito? Mga contest pa? Contest? Ang ganda nun din. Ay, ang ganda. Ito parang ano oh. Foliage, FC. Oh, Saan na? cute. Ano yung foliage ka? Leaves. Wow. Wow, ang ganda naman ito.
gaganda. Oh my gosh. Wow. Big Fern. Ayan, Big Fern. Oh my gosh. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Wow, ang ganda naman ito. Grabe, puro sale din mga to. Puro sale din mga to. O, pang-contest lang. Nakakalula. Ay, grabe. Nanalo na po. Ano si anong nanalo dito? Ano halaman? Nagyayagis pa sila. Ay, dyan. Saan yung nanalo? Wala pang announcement. Ang ganda to. Gaganda. Oh my gosh. Ito, ang kapal. Ito dito. Mas kapal sa kapal. Grabe. Ang ganda. Hindi kapal. Ang ganda ah. Ang laki-laki naman yan. Ang laki-laki. Ang ganda nitong bilite. Pwede din pa rin namin ito. Tapos yung judge. Pangasinan Multicultural. Ang ganda oh.
cute. Puro sale din to mga to, ang halaman. Opo. Yes, ma'am. Philodendron, andun po. Naman to. Ang pangalan nito? Yung ano, skeleto kasi yan. May pariya ka dyan. Skeleto. Ito. Pesos. Si 1 to po. May medyo mali po. Ito. 700. Anong pangalan dito? Black Corong. Black. Pwedeng indoor yan. Oh, indoor. Monstera Park. At Pinarty Partom? Monstera Pinarty Partom. Sasabihin ko sa ano ito? Rapi. Yan. Ay, ang cute nito. Magkano ganyan? Ito ano? Ay, ang cute nito. Ano ko lang mamili ng kwan? Mahal. Dahil Agay kararakot na tanaman, araratan o araratan Pangasinan. Ayan, hanggang dito na lang mga ka-friendship. Salamat at sana na-inspired kayo. Thank you for watching.